Tau na. Tunggi so, bakal nagtataka. Tidik tausan lang ng personan ng tauhan ng kaincang itu. Bakal? Para madaling kontrolin. Diba? Para, para gawing sindikato. Ayan, isang magandang-magandang araw sa atin lahat mga kababayan, mga kasulid. Maligayang-maligayang pagbabalik sa ating channel. Ayan, ito na nga po mga kababayan. Ang uh, video, hindi na po nakatiis. Ito nga pong si uh, Andrew A. Ano ho? Nagsalita na po patungkol po rito. Ano ho mga kababayan? Kung ano po ang kanyang uh, sinabi, yan po ang ating tutunghayan at uh, tutu tutugay gayan. <laughs> At at mga samotsari pa pong issue na atin po mapapanood dito. Ito pong si uh, Senator Rafi tulpo mga kababayan. Ano ho? Nako po, eh, uh, napakarami na po ang mga tumutulig sa kanya rito. At nadagdagan pa po itong mga... Mayroon na po po lang mga nauna na po, ano ho? Na mga pangyayari na pamamahiya dito nga po sa mga men in uniform or kaya mga PME years. Kung kaya't mga kababayan, siguro, No? Baka napuno na lang po itong ating mga men in uniforms. Mukhang nakakatatlo na po yata, no? nakaka strike na po itong si uh, Senator Rafi Tulpo sa kanila. Ngayon mga kababayan, ay uh, ito naman po sa kabilang banda. No, ho? Ito pong ating First Lady at ito pong ating Pangulo. Sa kabila ng kahirapan, ayon nga sa kanta ng bata na napakamahal ng bigas, oh, ang uh, mahal ng bugas mga kababayan, abay eh, talaga naman. Ano, ho? Siya po ay uh, masayang-masaya pa rin na talagang party-party uh, at -party, uh, talagang uh, nandiyan siya sa mga ano no sa mga concert concert no samantalang tayo rito ay uh, nagko-concert tayo sa mga ginamos sabi ng bata no ginamos naghapdos ng iyang ano untaon uh, Lagos nag naghapdos na yung na akong Lagos sabi dito ng bata no mga kababayan Pero ito pong uh, presidente at ito pong first lady Aba eh talagang uh, matindi no? Talagang nga uh, wala silang ano, no? Wala silang pakundangan, ha? Ah? Mag-inggit sa atin pong mga kababayan na naghihikaos at gutom na gutom po sa mga sumandaling ito. Wala silang kapakipaki. Tingnan niyo tong uh, kanta ng bata oh. Oh, wait muna. mo na mga boy ha. Ito, tingnan niyo. Dong, ah, papantayan natin 'yan, dong. Ito sa iyo, dong. Panoorin mo. Mm. Hmm, ayan, dong. Mm. <laughs> yan lang dong ang gisagot. Ang sinagot sa inyo lahat dyan dong. Ayan. Wala, pasensyahan tayo dong ha. Ganyan lang talaga sumagot eh. Pinilatan lang tayo eh. Wala tayong magagawa. Oo. Oh. Ha? Huh? Ayan, yan po mga kababayan ng nangyayari sa atin ngayon. Pero wagaw tayo tubuloy dyan. Siyempre eh, yung kinainisan po nitong mga basher at yung gustong-gusto nilang mapanood, ipapakita natin. Ayan, yan ang gustong gusto nyo mapanood, ha? Ah. Mga troll, yan. At yung mga kinakainisan yung pagbati, babati tayo. Siyempre naman, eh. Mga naunay to rito, Oh. Garcia Leo, Leo, hello, shoutout sa'yo. Mrs. French, uh, Wing Ligera, ang aking pinsan na nasa Canada. Uh, Nilda Tampini, Mrs. French ulit. Lilith Huguno. Aguno pala, shoutout sa'yo, Ma'am Lilith, ha? Shoutout. Ang tagal na natin hindi nagkita, ha? Shoutout, shoutout sa sa'yo lahat dyan, mga kababayan. At, uh, Jolly 23. Like na agad, sabi ni uh, pinsan kong si Wing Ligera na taga-Canada uli, no? Sana all makarating sa Canada. Mayroon ba nag-20 na bugas dyan, Todd? Uh, Wing Ligera. Ayan, Garcia Leo, Garcia Leo, Andy Las Piñas, Vicente Esplana, Cherry Tosaki. Ma'am, kumusta ka na po? Long time no si. Kunichua, kumbawa ni. Miaw in France TV. Hello, meow! Mamaya si Kuting makikita mo miyaw ha. Bilin, Rosita. Ay Rosita Bilin pala, sorry. <laughs> Gandang hapon din sa iyo ha. Vicente Esplana. Hello po, sir. Uh, Larry Montifar. Yan. Riza Bernat. Hello po. Winhards. Kumusta ka po? Winhards. Ayan. Adoy. On sa ba tawon? Sabi ni Wing. <laughs> Saan makashare sa kanta na yan? I-PM nyo na lang ako po kung sa gusto nyo mag-share. No? Huwag na kayo mag-PM doon sa ating FB page. Wala na po. Ninakaw na po ng mga animal. <laughs> yung mga patay gutom. Oo, ninakaw na po ng mga troll ang aking tag na FB page. Oo, ninakaw na po. Ako po yung nagsaing. Iba po yung lumamon, mga hayop, yung mga troll na yan. Nilamon po nila ang aking FB page. Di pa muna kontento sa Taliano Gold. At sa mga, ano, yung pasahod sa kanila. Miss Official blog, watching from Hong Kong, Spike Limbo, shoutout sa iyo. Ram, hilo po ma'am Ram, kumusta po? Si Lirita de Jesus Carilita, si hilo po, challenge, susuko so -so si Pastor. Marcos Drug Test in public kasama FL. Aba, maganda yan. Maganda yan. Petra Gatusang, hilo po. Ayan, si uh, JG Bara TV, shoutout sa iyo tol. Ginny Patoy, ayan. Tizica uh, Sukog, ayan. Chary Victoria. Joy Phil Nadera. Ayan. Binji Binlangan. Binlingan pala, sorry. Conrado Alonzo. Leo Sudyak. Pinoy Farmer. Bukidnon. Bisaya lang ang sakalam. Agila ng Kulilyera. Ayan. Wait, wait. talo, Talakitok, shoutout sa iyo. Ayan, tawan-tawan na naman si Talakitok. Don Pulobe, shoutout sa iyo, sir. Don Pulobe. shoutout sa iyo dyan, ha. Sheila Sato, ahas mukha. talakito kayan. Lord Mac Riley, payabyab. Alicia Osial, Renante Mendoza, Amepil, ah, <laughs> Ernel Apilan, sorry, sorry. Like dan po, sabi na talaga ito, Demetrio Bukaw, Ninita Velasquez, ayan, Evangeline Milvar, at Inday Locachera, ayan, sana all, Locachera, no? At may pangparte. <laughs> Abel Batulata, Garcia Leo, LJ, Crisel, uh, Sardia, Criselda Lito Billiones, ayan, Renato Juanites, Juanites, tama, sa Muntinlupa, Fox Queen, Melvin's Vlog, ayan, Joel Tanio, Provincia Pandorovic, Ferdinand Mendoza, Nonoy Jess, hello po, Nonoy Jess, hello po, Konichiwa, Konichiwa, ma'am Binigalos ng Japan, ayan, good evening na, Diday Pascua, uh, Alan Buena Salida. Yan. Bertoso Bago, ilo watching from Riyadh. Skywalker Channel, ilo sa iyo, no way razonable. Carmizon, watching from Hong Kong uli, no? Raya Aro, watching from Urmok. John Ibanghilisan. Uh, hilisan. Harold Inocentes. Nonoy Jess, Mitad uh, Mitajla. Grace Magallanes. Ayan po. Nabanggit ko na kayo lahat dyan, mga kababayan. Ha? Susan yon Susana Ma'am Gamboa, no? Matagal ko ng uh, viewers to, supporters yan. Susana Gamboa, good afternoon. Carmelo Nana, Mildred eh, uh, Estrada. Yan, meow in France na po, no? Yan, mga kababayan, nakapag-like na po ba ang lahat? Sige po, like-like na po ang lahat dahil ito na po ang ating paunang video, mga kababayan. Panoorin niyo na po ito. Nagsisisi na ba si Andrew eh mga kababayan? Nagsisisi na ba? Bakit hindi na po ba nakatiis? Saan po ba papanig si Andro eh? Kay uh, Marcos po ba? Ano po bang dahilan ng kanyang pagsasalita? Ito na po si Andro eh. Hindi na po nakapagpigil, hindi na po nakatiis. Nagsalita na po. Mga kababayan, panoorin po natin ang bidyong uh, video ito. Huwag po kayong magugulat kung ano pong sasabihin ni Andro E, mga kababayan. Ana Lopez, Grace Magallanes, Joylyn Legaspe, Willie Monteza, Nagpahabol pa, kakaumpisa lang, 17 divorce. Makapagod, makakababate. <laughs> o nga, pambinig halos. Lilibid de la Cruz, North 69 Channel. Galit na galit nga dito yung mga ano, yung mga, mga tan tanso. Ayaw nila nang bumabati. Ayan, 800 plus na. Okay. Mamaya na po yung iba na hindi pa po nababati ha. Pasok. Andre, pasok. Bagong Pilipinas ba? Lumang mukha. Anong sasabihin niya? rin natin mga kababayan? Wala pong Andrew E. Mm. Kung wala pong Sarah na nagbigay daan na ako po'y isama sa entablado. Yun, mm. yun po ang talagang totoong salita po na iyon. Mm. Kung wala pong Sarah Duterte na nagbigay daan para sa idea na ako'y mapasama. Honestly, siyempre po, hindi rin po ako mapapasama po, di po ba? Sa madalit sabi mga kababayan, dito sa umpisa pa lang na sinasabi dito ni uh, Andrew E no? malaki po ang kanyang tinatanaw na utang na loob dito kay Vice President Sara Duterte. Dahil wala po, no? wala daw po siya dyan kung hindi daw po kay Vice President Sara Duterte. Maliwanag po yan ha mga kababayan. May kilala ba kayo walang utang na loob? O, oh, huwag nyo nang bagitin. Kung kilala nyo, sarili ninyo na lang, kaibiganin niyo na lang. <laughs> Galit sila dyan. Uh, ayun, may nagpakulay na kagad. May binamano, no? Thank you, thank you sa iyo, Ma'am ma uh, Joylyn Ligaspi, ha? Yan. Thank you, thank you. Gawin na natin moderator. Eh, uh, nagpakulay. Para naman, eh, mas lalong maingit itong mga troll. Ayan, no? 1,017 uh, na po ang ating viewers. Uh, 297 likes. At mayroon na pong isang nagpakulay. Ayan. Thank you, thank you sa iyo, ha? Venus Diaz at Angel Time. Lalabs Bums. Ayan, hilo sa inyo ang aking mga moderator. Ingit na naman dyan. Ingit pikit yung mga troll. Iiyak ang mga troll dyan eh. Ami Kuroke, shout out po. Dante Mangas, no? Pilipi Diaz. Mamaya na po yung iba ha. Ayan. Ingit sila dyan. Thank you, thank you. Salamat sa Diyos, no? Sa pag-share nyo po ng blessing. Ma'am Joylin Ligaspi ng Europe. Pala sa Europe? Wow, sana all. Nasa Europe ha. Tuloy. Ito po mga kababayan ha. Ang may pong utang na loob na si Andrew E. Tuloy lang Sir Andrew E. To, so, yun po yung pasasalamat ng isang Andrew, ipagtanaw, pagtingin, tunay na pagano, pagbibigay uh, ng uh, ng ano ng uh, pasasalamat na ako po ay naisip ng isang Sara Duterte, na i-include. Kasi po marami na po'ng nagbibigay ng ano, iba ng support, nagba- okay. uh, Bukod dyan sa marami na po'ng nagbibigay ng support, tatandaan po natin mga kababayan, ano ho, ito po si Vice President Sarah Duterte. Noong kasagsagan po ng mga sorbe, bago pa po ang eleksyon, nagtatapos siya sa mga sorbe. Siya po yung mataas sa mga sorbe mga kababayan. Ano ho? Ha? Kung kayat, no, sabi nga dito, marami po ang nananawagan noon at marami po noon ang mga supporters, ran, sara, ran, sara all. Kung ano-ano po mga sara ang naghihimok sa kanya. Teka, putol pala yata yung ano natin ha. Adjust ko lang mga kababayan, putol yung ating uh, video. Marami pong nagyikayat kay Vice President Sara Duterte ah, na ito po ay tumakbo ng Presidente. Ang problema mga kababayan, sa kabilang banda naman, na hinihikayat po itong si VP Sara na tumakbong Presidente, abay hinihikayat din pala ni Super Ate mga kababayan. Super Ate, nako, wag po tayong pabubodol dyan sa mga mga Marcos, mga kababayan. Ha? Speaking magpabudol, quick news, yung kahapon, ah, mamaya bandang huli. Itatopic po natin, nagkagulo po, nagiyakan po itong mga mga inayupak na mga in insaymada vloggers. Itong mga bububobo -bu -bu na mga insaymada vloggers. Ah, mga kababayan, nagiyakan po sila, no? Hello po Ma'am Nat in Cali Vlog. Shoutout to you and in your uh, handsome husband, Elsie Chan. Shoutout Dorothy Luzong, Majo Lachica Jimmy Catalonia. Shout out sa inyo ha, mga solid supporters. Ito po ha, mga kababayan. Ayan, okay na, medyo sumar. Shout out sa inyo, sumar. Tuloy. nagbibigay, Siyempre, oh. nag, nagpapahiram ng, ano, ng, ng, ano, ng talento nila. So, yung pagkakataon po yun, eh, syempre hindi naman po lahat, eh, eh, talagang tunay na mapagbibigyan or magbibigyan ng pagkakataon na ma-include. ba nating sabihin na inilaban ka ni Sarah for you to be included in in the group. Yes po. Yun po ang uh, ibig sabihin. Nun. So, so kung wala pong ano, kung wala pong uh, strong belief ang isang uh, ating uh, uh, vice president na Inday Sarah Duterte na ako po ay uh, mabigyan ng chance na makasama. Honestly po Tatakbo po ang campaign without anything except what they have. Ganun po 'yon. Ganun po yan kaya kaya ko kaya ako sa akin pong sa akin po mga palad. Wala po akong masabi kundi thank you. Salamat po naisip niyo pa po ako. Na pwede namang tumakbo kahit wala ako eh. Pwede namang tumakbo eh. Tumatakbo na. Eh. Tumatakbo yung kampanya pero uh, to, to be modest about it, ako na magsasabi wag na ikaw. Tingin ko ibang ibang uh, nangyari kung well hindi naman mababago 'yung resulta ng eleksyon. <laughs> Ibig sabihin, iba sana ang uh, sitwasyon ngayon, 'yung energy ng mga tao kung wala 'yung Andrew. Ayoko naman lumaki 'yung uh, ulo mo kaya ako na lang ang nagsabi. Pero <laughs> sir, gusto ko manaman gaano gaano ba kalalim 'yung 'yung uh, pagkakaibigan nyo ni ni VP Inday Sara para ilabang kanya. Eh, yun po ay tagus pa sa kanyang likuran. Ibig sabihin po, ano, way back uh, from the Sara Point, ako po ay nakapag-campaign na rin po sa kanyang tatay. Way back nung tumatakbo po ano, sa kanyang uh, pagtakbo from coming from the mayorship going to to uh, the congressman uh, ano, time, So doon po ako na imbitahan ng ating uh, mahal na pangulong uh, Rodrigo Duterte para po ako ay uh, makapag makapagsama at makasama sa pangangampanya for two months po. Doon po na natanaw na po 'yon ng ating mahal na Vice President. Natanaw na 'yon noong paman. Kaya naging uh, ka kaibigan ako ng pamilya, naging kaibigan ako ng mga anak at lalo't lalo pa nung siya po mga kaibigan ay naging head ng uh, or spearhead ng HNP, hukbong ng pagbabago, eh ako po, mga kaibigan, ay at the same time, again, naimbitahan ng pagkakataon na para naman sa mga senatorial bets. Yun po ang aking ang naging parte. Ayan, mga kababayan, maliwanag pa po sa sikat ng araw, dito po si Andrew E. ano ho, uh, wala naman pong hindi nakakakilala kay Andrew E. ano ho, mga kababayan, napakasikat po ni Andrew E. no, na, ano po, Uh, singer or performer no Art artista mga kababayan Ngayon, ito pong si Andrew E eh, ay uh, aminado po siya ano ho na kung hindi po dahil kay Vice President Sara Duterte, wala pong Andrew eh At uh, tumatakbo po, tatakbo po ang kumpanya or kampanya noon kahit wala siya. At nagpapasalamat po itong si Andrew eh ha? Malaki po ang kanyang tinatanaw na utang na loob dito kay Vice President Sara Duterte dahil dyan, no mga kababayan. So, ang pakiramdam ni Andrew e eh, no? kumbaga hindi siya dito parang siya yung bidabida na dahil sa kanya, no? kaya nanalo at naging malakas ang campaign ng Uniteam, mga kababayan. Especially dito kay Sara Duterte. Dahil alam niya, before pa lang, alam niya, aminado siya na talagang malakas at uh, tatakbo talaga ang Unity Team or tatakbo talaga itong uh, kandidatura ni Vice President Sara Duterte kahit wala siya. Maliwanag po 'yan sa sikat ng araw unlike po sa iba diyan hmm? na hindi po nila kinikilala. Ha? Kung hindi pa natin alam, di ba? Marami po ang nagsasabi, mayroon po tayong naririnig na nagmamakaawa daw po ang kampo nitong mga Marcos, ha? Na mapaano lang, makuha lang nila itong support ng mga Duterte. Pero ngayon, baliwala na po sa kanila yon, no? Yun naman po ay uh, narinig lang po natin, perhaps baka napanood nyo na po na may mga ganun pong mga vlogger or mga dyan sa mga balita, no? Na nagsasabi about dito or alam nyo mismo, no? Baka isa sa inyo rito ating mga viewers, alam ninyo na di o mano, ito pong mga Marcos, ang side na yan, ay talagang matindi talaga ang hmm, nagpagmamakaawa, mayroon pa daw, lumuluhod-luhod pa daw. <laughs> ha? Noong mga panahon na yon. Para lang makuha po at makuha lang nila ang matamis na oo ng pagsuport nitong ating Vice President Sara Duterte. Ganyan po mga kababayan ang nangyari nung mga panahon na yon. Ano ho? Kaya lang, nung nakuha na po nila ang matamis na oo nito pong si Vice President Inday Sara Duterte, ano na, nga nga mga kababayan. Nga nga na po, ano ho, maliwanag pa po sa sikat ng araw, wala na po. Nga nga ka na Inday. Ha? Sa amin na. Kaya nga ito po ang uh, naging actuation po nitong ano eh, nitong uh, first lady nila, sasabihin pa panong uh, isa, first lady nyo lahat, natin lahat yan, first lady mo rin, tanga. <laughs> Ayaw ko ng first lady ng ganyan, no? Oh, Oh. Yung gaganyang-ganyan, ayaw ko yan hmm? Manapas siguro, gusto ko yung first lady na ito ha Pakita ko sa inyo mga kababayan Baka hindi nyo, baka namimiss nyo ito ha Ito yung gusto kong first lady Baka pa, no? Baka pa Ganito yung first lady dapat, teka lang ha Kasi medyo, may nag-ano mga kababayan eh May umiiyak na mga vlogger Oo, may umiiyak, patungkol ngayon kahapon Fake news daw, fake news Mamaya, mamaya ha. Kung mayroon po dito, uh, kung nandito yung vlogger na nagsasabing fake news daw, yung vlog kahapon natin. Ha? Dito. Antay kayo ha, bandang dulo. Papakita ko sa inyong katangahan ninyong lahat. <laughs> Akala ninyo makakaisa kayo sa amin ha? Akala ninyo makakaisa kayo? Mamaya, huwag magalala mag -alala. Wait lang, nasa na ba yun? Maisin mo nga yung ano kay Imelda? Asa na ba yung kasi? Wait lang ha. Wait lang mga kababayan. Meron lang kasi akong uh, video dito. Ayan, ito. Ito na ba yun? Ayan. Ito, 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 ito. Wait lang guys ha. Hello po ma'am siya Pandorobic ha. Shout out sa inyo. Ayan. Wait lang guys ha. Wait lang. Enjoyin nyo muna yung ano, sarapan ninyo ha. <laughs> Maraming nagagandahan dyan eh. Oo. Uh, uh. Tapos sabi pa naman ng isa sa akin, isang vlogger, Aba, ha? First, uh, first lady nyo rin yan. Hindi ko first lady yan, no? <laughs> ito yung first lady na gusto ko. Tayka lang ha, tayka. Ito, ito, ito. Isishare ko sa inyo. Huwag kayo mag-alala. Hindi ko kayo nakaproud my first lady ng ganyan. Ito ang gusto kong first lady. Ya, nasa na? Ah, hindi yan din. Budat din yan. <laughs> ito, ito. Ayan, oh. Yan. Ay, hindi pa yan. Yan, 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 yan. Yan, mga kamawayan. Hindi yan, Teka, teka, teka. Uy, layas ka na dyan. <laughs> layas na, budlat. <laughs> Ayan. Ayan. Oh. Ano, mga kababayan, kita nyo na? Ano? Ano ba ang pipiliin mong first lady? Ito o yung ano, kanina? Pili ka nga? Pili ka na nga? Alin gusto mo dyan, first lady? Dali na. <laughs> Kaya wag mong sabihin, ah, na first lady ko ito. Ayaw ko yan, eh, oh. yan. Ayaw ko yan. <laughs> ano, piling nga kayo mga kababayan? Anong gusto niya First Lady? Sige nga. Ito? Yung nakadila na yan o ito? Yan. Sige nga. <laughs> Sarap ang bulusin at chinilas. <laughs> Ayan, Oh. Ha? Oh. Okay. Sige. Ah, di ba? Mas gusto ko na ito kaysa doon sa nakadilat, ha? Okay. Patalasas lang naman 'yon. Huwag kayo masyadong hot. Huwag <laughs> kayo masyadong hot, ha? Kasi meron lang nagsabi sa akin kasi, no? First lady daw natin 'yon eh. Ayaw ko eh. <laughs> Ayaw ko 'yung si Budlat. <laughs> ito, mga kababayan, panoorin po muna natin ito. Aba, dumadami na daw po ang uh, balita natin, no? de de, hindi. Tapusin muna natin. Ay, wait lang, wait lang, ha? Si Budlat, no? Ito, kay Tolpo muna tayo, mga kababayan. Ito po, no? Ito po ang nangyari po dito kay Tulpo. Umaanin po ngayon si Tulpo ng uh, katakot-takot po na batikos. Ayoko din yan, sabi ni Sarah Nakamura. Paala <laughs> <Bahala> kayo. <laughs> wala, kung wala nang ibang pagpipilian. Kayo naman, sobra kayo, ha? Ganda-ganda naman ni Imelda rin. Gusto ko na rin yung, kung wala nang pagpipilian, si Imelda ako. Siyempre, kababayan ko nga rin eh. Waray-waray din yun eh. ba? Diba? At talaga naman, ba? Diba, mayroon, mayroon nga naka, naririnig nyo nung araw, sinasabing di ba? Diba? Imeldific na mga pananamit. None of that to, sabi ni Sumar. <laughs> Okay, panoorin muna natin si Tulpo, kay General Macanas. Magandang araw mga kaibigan. Ang topic natin ngayon ay ang bangayan, banggaan ng mga Tulpo brothers mm -hmm. uh, versus mga PMA graduates, mga retired generals. Okay, lumalabas ngayon, may tatlo ng atraso ang Tulpo brothers. Ano ba naman kayo? Wala na kayong gusto, sila ngayon na nakaupo eh. Ginusto niyo yan eh. 31 million ba naman kayo eh. Ilang bumuto ba kay, kay Tolpo? Ayan, mga Tolpo, mga Marcos, mga Tambaloslos, Martin, Romualdez, mga trapo, mga, alam niyo naman, di ba, yung mga dilawan, biglang nagtamblingan, no, dati, sip-sip boto kay, ano, PRRD, ha? Kasintabi sa words, ha? Pero yun talaga, eh nagsipsip sila noon sa panahon ni Tatay Digong, no? Ni PRRD. Ngayon, nang wala na si PRRD, aba nagbalintungan. Doon naghimod puwet kay Tambaluslos. Again, sa mga PMA graduates. Mm. Uh, nakikita ko medyo uh, alanganin uh, ang political career uh, ng mga tulfo, specifically Senator Rauti Tulfo. Okay, isa-isahin natin. Bakit nasabi niyo yan, General Macanas, naalanganin ang uh, karer nitong mga Tulfo? Pakinggan natin si General Macanas kung ano ang kanya rito'ng basihan. Ano-ano itong tatlong atraso uh, na nagawa ng mga Tulfo brothers na nasaktan o pumalag ang mga PMA graduates. Natin na yung last month lang. Itong si Senator Tulfo, inakusahan niya uh, si Secretary General uh, Galvez, yung former chief of staff. Naku po mga kababayan, isa pa pong uh, former chief of staff no? at uh, Secretary Galvez. Sino ba itong si uh, Galvez mga kababayan at gaano ba ito katikas? Panoorin natin ha, tuloy. Na presidential advisor on peace process ngayon. Inakusahan niya ng korupsyon. E eh, pumalag si General Galvez. Uh, mga last month lang yan yung Senate hearing. Okay, panoorin natin itong short clip na ito. Teka, <laughs> Teka mga kababayan. 2,300 viewers, 692 pa lang ang likes. Ano kayo? Libo-libo na naman ang trolls na nandito? Hoy mga trolls, magkasilbi naman kayo sa buhay ninyo. No? makabawi man lang kami sa binabayad sa inyo ni Marcos kasi sabi ni Marcos libo-libo kayong na hired di ba pag sinabing na hire meaning nag hire daw siya ng libo-libo ibig sabihin niyan mga kababayan ay may bayad so saan galing ang bayad galing sa kaban ng bayan kung kung di ba presidente siya eh hanggang ngayon nandiyan pa rin kayo kung nandiyan pa rin kayo mga trolls Magkasilbi man lang kayo. Mag-like na kayo. Dali. Wala naman bayad itong live stream natin. Libre ko lang naman itong pinapalabas sa inyo eh. Para makita nyo rin ang yung mga kabubuhan at mga samtambak ng mga katangahan dyan. Ha? Ang kakapala mga pagmumukha ninyo. Lumalamon kayo at pinapalamon ninyo sa inyo mga anak galing sa tax or galing sa pera ng hindi nyo pinaghirapan. Mga hayop. Hindi ako nagmumura ha. May hayop naman talaga, di ba? Ayon sa Biblia, may mga tao talagang pinanganak na hayop. Gusto yung talata ng Biblia? Oh, mamaya na lang, tatagal tayo eh. Ayan guys, salamat sa mga nag-like at sa mga hindi pa nag-like. Like na kayo. Panoorin natin. Do, do, not, uh, do not tell us that we are corrupt. I'm not, I'm not saying you are corrupt. What I'm saying here is, meron pong mga tao dyan sa loob ng inyong organization. I'm not saying you are corrupt. I'm saying there are people there, that are not doing their job or maybe they're involved in corruption. Because if they're not involved, common sense lang po ito, Secretary Galvez. Shoutout muna dito kay ano habang patalas na sa Shoutout dito kay Jin Carino, Ilsi Chan at saka kay uh, Karen Mi Plato. Shoutout sa inyo mga kapatid, brother and sister ah. Maraming salamat. At uh, saka si Judy Pael Mobiliarosa. P. Saidilia, not in Cali, Spike Limbo. Yan. Yan, 2,400 na ang ating mga viewers. 867 likes. Thank you, ha. At sa mga hindi pa po nag-likes, like na po kayo. At the same time, wala pong bayad yan. Okay, tuloy. Ito, napakatikas ni uh, Secretary Galvez, dating AFP chip, ha. Pag nagsolik, pag nagsabi ka ikaw ay combatant, di ba combatant meaning, meron kang baril. So kung meron kang baril, isusurrender mo yung kapalit ng 100,000 your honor uh, the categories of the firearms is not only uh, individual firearms we have also cruiser weapons that cruiser weapons uh meron po yung ano mga lima o anim po yung tao na and then the sana magmamatch pa rin isama mo na yung machine gun isama mo yung cruiser weapon kung ano pa mga weapon sa kasama na dapat din but uh, i definitely uh, uh, take offense uh, senator data uh, you are already uh, telling us that there is a corruption i, I believe uh, that is not a correct accusation to us well sir I'm sorry, I'll stand by what I said. Meron pong corruption dito. Masaktan ka na, masaktan ka, I don't care. I'm Ayan, mga kababayan, ano? Itong vlog uh, dito ni General Macanas, no? At uh, napanood nga po natin ang balitaktakan nito pong uh, dating AFP chief at uh, dating sekretary Galvez. Oh, sekretary pa rin yata siya ngayon, di ba? Mga kababayan, napakatikas po, ano ho? Sinabi niya talaga ara parapang kay Tolpo. Ha? Kasi pinagpalagay na ni Tolpo kaagad na na may corruption. Mga kababayan, 'di ba? Dapat itong si Tolpo, 'no? Hindi na po siya dapat umasta na nasa programa pa siya sa kanyang uh, YouTube channel. Wait nga, si electric fan. hindi na siya dapat umaasta na nandun pa rin siya sa kanyang uh, YouTube channel, mga kababayan. Ano ho? Maliwanag po kasi dito na kanyang ini-insist na may corruption daw po dyan nga na tungkol dyan sa mga armas na isinuko nitong mga kababayan po natin. Ano ho? Na mga rebelde. Ngayon, ini-insist naman ni uh, ano na disagree siya dito sa opinion ni Senator Rapitol po. Mga kababayan, ha? itong si Rafi Tulpo, parang nakakalimutan po yata niya na isa na po siyang senador. Tama ho ba? Sapagkat alam po natin ang senado, mga kababayan, at ang kongreso, sila po ay tagabalangkas, tagagawa ng batas. At kung bago pa lang si senator Rafi Tulpo, baka hindi pa po niya na nalalaman yan. Well, wala na pong chance para hindi niya po itong malaman. Dap dapat po, ano ho? umakto na po siyang alam niya na po kung ano po yung batas. Ngayon, katulad sa kanyang ginagawa dyan sa kanyang programa, di ba may mga proseso din siyang sinusundan dyan. Ganon man din dito sa ating saligang batas, di diba? At bilang mambabatas, you must know. Dapat alam mo kung ano ang sinasaad ng uh, procedures dito, ang tamang procedures is open, di ba? Hindi mo dapat sasabihin ka agad-agad o labli sa din sasabihin mo, may corruption dito. Siyempre kahit sino, di ba? Napakatanga mo naman, isa, ka ring, isa kang general. Ha? Papayag ka na on this path harap-harapan, sasabihin ka agad may corruption without investigation. Sige nga mga KD, uh, at mga KDDS, pakinggan nyo nga ang inyong mga nasa, uh, sinasabi ng inyong damdamin. Ikaw ba papayag ka kaagad? Ha? Bilang isang may katungkulan at bilang isa sa nakakaalam din. Perhaps alam din naman ni uh, dating General Galvez, di ba? Yung batas na may mga proseso, may mga sinusundan mga due process, di ba? Ito ba sa palagay ninyo itong ginagawa ni uh, Raffy Tolpo may due process ba ito? Hindi, di ba? Kasi dapat ang process, bago, mo, bago ka mag conclude, may conclude na kagad siya eh. At sinasabi nga ni uh, General Galvez or Secretary Galvez, uh, pinalabas niya raw, pinalabas niya na raw sa kanyang ano, yung, ano ba yung sinabi niya ron? Di ba mga kababayan? So dito, hindi po maganda, nagsisin po ito ng implication. Ano ito, brasohan? And then, you must be act like one. Bilang isang senador, dapat alam mo yan na hindi mo dapat ginagawayan yan ng mga ganyan. Bakit? Kasi nga, korte man na supposed to be dapat ang korte lang magsasabi na may ganito, may ganon, hindi pa rin yan sasabihin agad-agad ng korte unless kung mayroon na pong lalabas na ebidensya. Tama po ba mga kababayan? Ay dito sa kanyang ginagawa, no? Sino shortcut niya ang lahat ng mga bagay-bagay. Kaya talagang makakaani ka talaga marami talagang aalma sa rito, Mr. Tolpo. Mahirap ka nang tawagin senador eh. Oo. Bakit? Kasi ang senador ay mambabatas. Kung ganyan klase ang ating mga mambabatas na ikaw mismo sumusuway, ha? Ito pagsuway sa kanyang batas na ginagawa ito, di ba? Bakit? Sasabihin natin, hindi naman gawa ni Tolpo yung batas na yun. Hindi ah. Mambabatas ka na, isa ka na rin sa dapat. Ha? Isa ka na sa dapat gumalaw or kumilos bilang tagagawa or nakagawa ng batas. Ngayon, kung sasabihin mo, hindi ko pa nagagawa yan, eh, hindi ko pa alam yan. ed eh, by lumayas ka diyan. Dapat mag-resign ka diyan dahil hindi na yan dyan, pag-aaral dapat, ha? Bago ka pumunta diyan, bago ka dapat na tumakbo or uh, kumandidato, dapat sinabi mo sa sarili mo, "Teka, dapat pag nanalo ako, alam ko na itong mga bagay-bagay na to." Tama? Tama mga kababayan? Hmm, kayo na ang sumagot. Ito pa. Ha? Nakaani pa siya rito ng isa pa, no? Hindi lang 'yan. Nadagdagan pa, panoorin niyo. Sir, magandang umaga po. Sir, pwede mamaya na lang, sir, kasi nandito po ako sa town ba? Duwag ka, sir. Nakakatakot ka. Baka pagdating sa enkwentro, iwan mo yung mga kasama mo. Halimbawa, may bakbakan, ha? Sa totoo lang, kahit po kumisan, meron siyang pinagsasabi. Ayan, no, mga kababayan. Si nyo ha. Sabihan niya, duwag kaser. sir. Ha? Duwag kaser. sir. Sinabihan niya yung ano, yung uh, mama na to ha. Or itong sundalo na to. Ito, ito mas matindi mga kababayan. Tingnan, panoorin natin to ha. Layers of sweet condensada palaman. Laging paaan with Skyflakes Condensada. Sa side, Teka lang ha. Panisa. Matindi dito mga kababayan, nandun sa gera na pala ito, nasa location pala itong ating uh, magiting na bayani, ano ho? Duwag on national television at kalaunay namatay sa gitna ng bakbakan sa Mindanao, na talagang kinundina ng ilang mga miyembro ng Armed Forces of the Philippines. <laughs> Telepon na si Private First Class Raymond Canlog. Uh, PFC uh, Canlog, magandang umaga po sir. Sir, magandang umaga po. Sir, pwede mamaya na lang, sir, kasi nandito po ako sa taon ba? Duwag ka, sir. Nakakatakot ka. Baka pagdating sa enkwentro, iwan mo yung mga kasama mo. Halimbawa, may bakbakan, ha? Nakakita ka ng kalaban, baka tumakbo ka. Karipas ng takbo, iwan mo yung boots mo. Takbo ka. Kawawa na may mga kasama mo, iwan mo. Dahil duwag ka. Siguro, habang nagbabarilan, tatakbo ka. Sabay, sabay siguro, sigaw mo. Pa mama, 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 nandito ng kalaban. Tulong, mama. Ano nga. Oo. O dili kaya nakatalok bungkat ng dadasal tapos hina tinatawag mo mama mo. Hindi ginagawa ko lang biro yan pero hindi ka bagay maging sundalo sa nakakatakot ka. Ito ipaparating ko sa Philippine Army para malaman ng Philippine Army yung pagkatao mo. Hello Sir Rafi, ako sa Rafi, pwede mamaya na Sir Rafi. May paliwanag ko lang mamaya. Sige, paliwanag mamaya pagkatapos. Kasi na critical yung pabalikan namin. Ano pa? Critical po yung area na mabalikan namin. Critical. Pwede mamaya na lang. Nako, critical yung mga kasama mo. Baka mamaya ba merong kalaban dyan. Tatakbo ka. Sige, salamat sir. Pero sa gala, maganda. Magandang hapon po, sir. Ah, uh, Rafi, magandang, magandang hapon. Okay, nakarating po sa amin itong malungkot na balita tungkol po kay uh, PFC Raymond Canlog. Ito po ini reklamo sa amin na couple of weeks ago. Ano bang nangyari? Yes, Rafi. Kahapon, no? uh, noong uh, July 29, about 5.20 ng umaga, itong unit ni uh, itong 57th Infantry Battalion nag-operate, no? Nagkaroon sila ng encounter uh, dito sa barangay Penditen, dato sa Libo, Maguindanao, no? Okay. At uh, ito nga, uh, nag-resort sa pagkamatay ng uh, dalawa nating sundalo, no? Ang isa doon, si uh, PMC Raymond C. Tandong. Okay. So, Dahil... Ayan, mga kababayan, no? Wala man lang siya dito na ano no na parang nakonsensya siya dito sa kanyang pinagsasabi na na duwag ka sir no. Sinabihan niyang ganyan na duwag. Ha? Hindi siya nakonsensya dito mga kababayan. Tinatawag mo mama mo. May ginagawa ko lang biro yan pero hindi ka bagay maging sundalo sa nakakatakot ka. Ito ipaparating ko sa Philippine Army para malaman ng Philippine Army yung pagkatao mo. Hello, Sir Rafe. Nagabiyaya ko, Sir Pwede mamaya na, Sir Rafe. May paliwanag ko lang mamaya. Sige, paliwanag mo mamaya. Kasi, na, critical yung pabalikan namin. Ano pa? Critical po area na pabalikan namin. Critical. Pwede mamaya na lang. Opo. Okay. Nako, critical yung mga kasama mo. Baka mamaya merong kalaban dyan. Tatakbo ka. Sige, salamat, Sir Rafe. Ayun, mga kababayan, no? Sabi niya, uh, critical ang uh, area mo. Nako, baka tatakbo ka. Uh, kawawang mga kasama mo. Insulto pa, pa po yan, mga kababayan. Hindi kaya ito, isa sa nakaapekto dito ano ho, ha, mga kababayan. Dahil nga narinig niya ito kay Tulfo, no? Na, sinabi niya kay Tulfo, critical po, ah Ilo si pwede mamaya na lang kasi po critical po ang area na kinalalagyan namin, ano ho. Sabi niya rito, nakiusap siya, ha. Nakiusap si sinato ah, uh, itong si Kanlog, mga kababayan. At sinabi niya ang critical. Ngayon, ito naman si Tulfo, ininsulto pa. Hindi kaya mga kababayan, posible ba na itong pangyayaring ito, Ah, ito mga kababayan, ha? ito lang ay uh, base lang ito sa maaring pag-analyze lang punit natin sa pangyayari na naganap. Nang sinabi niya ito na hilo sir Api, pwedeng mamaya na lang kasi critical yung area na babalikan namin. Pagkasabi niya ng ganun, totoo na nandoon talaga siya sa area na yun at critical. Pinabaunan siya ni Rapi Tulpo na, ay nakakatakot ka sir, baka mamaya tumakbo itong mga tumakbo ka at iwan mo yung mga kasamaan mo kawawa. 'Di ba? Maari no? Maari ito mga kababayan dahil sabi doon sa kabilang video na napanood natin uh, <laughs> sorry po. <clears throat> ito daw po si ah uh, PFC Canlog, ay uh, sinabihan na, na mag-back out na o retreat sila or uh, umatras na sila no? Lahat. Pero dahil sa sinabi ni Tolfo Naduwag ka, sir. Hindi kaya tumatak ito sa utak niya? Patunayan ko dito kay Rapitul po na hindi po ako duwag. Papatunayan ko ito kay Rapitul po na hindi ako duwag. Kaya hindi niya lang nasabi dahil nga nandoon na sila sa sitwasyon na bakbakan. Kumbaga, diretso na lang sabi, sige mauna na kayo, kukubirang ko kayo. Ganun na lang ang kanyang nasabi. No? Kasi mauubos tayo. Pero behind that, hindi kaya, yun yung nag-udyok sa kanya na may pagkakataon naman silang umalis, di ba? Lahat, mag-back out, mag-retreat. Kasi hindi nila kaya dahil napakarami. No? At narinig naman, di ba? Live yan kay uh, Tulpo ng programa niya na sinabi niya critical. At patunay na critical na nga silang dalaway, eh. ba? Diba? Meaning to say, mga kababayan, kung lalapatan lang natin ng malalim na pag-a-analyze, uh, ang nag-trigger dito sa kanya para magbuwis ng buhay ay yung pabaon sa kanya ni Tulpo. Kaduwag ka, sir. Nakakatakot ka kawawa ang iyong mga kasama. Baka iiwan mo. Dahil dyan, tumatak sa kanya yan. Hindi ko iiwan na, na ako, mga kasama. Pamamali ang kita, rapi tulpo. Ganyan ba rapi tulpo ang gusto mo mangyari sa ating mga kasundaluhan? Ha? Ganyan ba ang gusto mo mangyari? Mga kababayan, ako, pag dumating ang eleksyon, buboto pa kayo ng mga tulpo. Ngayon, ang lalakas na nila sa mga sorbe. Nabubulagan po kayo. Ang sinasabi ng iba, marami daw na ito tulong. maraming natutulong. Tama, marami ang natutulungan si Tulpo. Pero ang tanong, ha? Ang tanong, sino ba ang mas natutulungan? Si Tulpo ba Ah, yung mga tao ba na tinutulungan ni Tulpo? O yung tayong mga tao ang nakakatulong kay Tulpo? Ayun ang sumagot yan mga kababayan. Joylyn Ligaspe. Sir BMR, may mga trolls dito na balatas mo ng uh, jacket. ni Nihide nila ang comment na against kay Tulpo. Be, be care, hindi lahat dito solid Ah. Uh, sino yung nag dito ng mga moderator? Please lang ah, mga moderator. Libre lang po yung uh, jacket. Ay maraming salamat sa pakulay Ma'am Joylyn Legaspi ah, sa pag-share niyo po ng blessing. Please lang sino yung uh, nagano? Huwag kayong mag-hide ng mga comment na hindi naman troll ah. Hindi naman troll mga kababayan. Salamat po Ma'am Joylyn sa concern no. Brother Jesus Valdepeña sa shout sa iyo tola. Delight shout sa iyo. Ayan, uh, sabi ni Eight Ball no. Careful of the moderators. Sino yung mga moderators? Pakianan nyo nga, mga kababayan. Huwag po kayong basta mag-hide, Wag na wag po kayo mag-hide. Kasi, kawawa naman. Kapwa po natin mga supporter DDS yan, ha? Ingat po tayo, ingat. <clears throat> Kita nyo yan, mga kababayan, di ba? Ang sakit, di ba? Ang sakit sa kalooban ito. Ito pa. Mayroon pa sa kanyang uh, bumabanat ngayon, mga kababayan. Ito pa, oh. Si Atty. Acosta. Ay... Actually, nakatuwang namin dahil lagi po siyang nag repair ng kaso. At inaasikaso po naman namin. At hindi lang naman siya ang nag repair Sa totoo lang, kahit po kumisan meron siyang pinagsabihan na lawyer namin na bobo, ay naging maganda pa rin po ang pakikitungo namin sa kanya. Lalo pa nga at naging talent din po ako ng kanyang network na kinabibilangan. Halos limang taon pong may show po ang pau dyan. Na wala po kaming binabayaran. Ang punto lang, bakit to siya nag-aargumento ng isang fallacy? Sa argumentation and debate, mga kababayan, may fallacy of hasty generalization. Hasty generalization. Ayan. Aba, i-general mo lahat. Masama po naman yon. Unfair po naman sa mga pau lawyers namin na halos Atakihin na sa puso dahil di sa oras ng gabi nagpupunta po sa mga presinto at nag inquest Yung mga lawyer namin buntis. Yung mga lawyer namin diabetic. Yung mga lawyer namin na nagpositive na sa COVID ay pumupunta, nagbibirtual pa. Nakahiga sa banig ng karamdaman, nagbe-virtual. Napaka-unfair po na nila lahat mo. Ngayon po, Mr. T, kapag ikaw po ay may reklamo sa kahit kaninong lawyer, Pwede mo pong isumbong sa akin. Sino ba yan? Yung ayaw mag-render ng inquest proceedings sa assistance, mo sa akin. Dala po ang tamang tao, modesty aside, na may disciplining authority. Dala po ang kanilang appointing authority. Hindi po ikaw. Huwag ka na. Abay, teka, teka. Hindi ka po sin... Abogado po ba kayo, sir? O Mr. T? Ah, hindi ko po alam. Marami din. Ayan, mga kababayan. Oh, tinatanong ka ni uh, Attorney Presida Acosta, abogado ka raw po, Mr. T. Mr. T? Sino ba yung Mr. T? <laughs> yung wrestler ba yan? Maximo Sharot, ha? Peace ideal. Corazon Austero, Sharot sa'yo. Kita nyo, ha, mga kababayan. Ayan. Isa pa po ito sa talagang uh, maliwanag po sa sikat ng araw. Napakarami na po talaga itong mga tulfo, no? Hindi lang yan, pati si Erwin. Isa pa yan, pati si Erwin. Nabanggit niyan ni... Uh, sino ba yung nagbanggit? Si General Bacanas ba? Hindi natin kasi pinatapos yung video ni General Bacanas, no? Pero, no, mga kababayan, nagalit din yan si Erwin Tolfo doon din sa isang general, isang uh, DDS, no? DDS din dati, no? Supporter din ni uh, PRRD kasi nga po naging DSW, DSW de Secretary sa panahon ni PRRD. Si Rolando Bautista, yung isa rin pong general. Kaya dito po, nag-ugat-ugat na po itong mga parang hindi po maganda pagtingin dito sa mga TOLPO brothers. Ano ho? Dito nga pong ating mga men in uniform. At dito naman po sa iba, no? marami po ang nakakatanggap ng mga pangiinsulto. Ito na, abogado na mismo nagsabi. Tinatanong na itong si uh, Mr. T. Sabi ni Attorney Acosta, abogado ka ba? Hindi siya abogado ngayon pero sa tingin ko no senador siya. At alam ko naman, alam niyo naman siguro diyan mga kababayan, ito pong Senado or mga kongresman, itagagawa po ng batas. At wala po silang wala na po silang karapatan na magsabi na hindi po nila alam ang batas. Di ba? Mayroon nga tinatawag sa batas, di ba? Excuses uh ignorance of the law excuses no one. Tama? So ako, ordinaryo akong tao, hindi ako senador, hindi ako congressman na mambabatas. Kahit hindi ko yung alam ang batas, hindi po yon excuse para hindi ko dapat kilalanin ang batas. Kung sa amin pong mga ordinaryong Pilipino ay applicable po ito, mas lalo naman pong applicable sa inyo pong mga senador at mga kongresman dahil kayo po ay mambabatas. Liba na lang po kung hindi po kayo mambabatas, mambubutas po kayo ng bulsa ng Pilipino. <laughs> Di, nagtatanong lang, no? Tanong lang naman 'yon. Or nambubutas lang kayo ng bangko. Nagtatanong lang ha. Ay hindi ko naman nilalahat, no? Hindi ko nilalahat. Pero tingnan natin kung sino-sino sa inyo diyan yung mga tambalos -los na wala pong ginagawa dyan sa Kongreso at sa Senado ang lalaki ng mga sweldo. Again, wala pa akong tinutukoy at hindi ko po nilalahat. Okay? Yun po yun, mga kababayan. Ano ho? So, maliwanag. Dito, kung kami na mga ordinaryong netizen or Pilipino ay hindi kami or sakop kami doon sa ignorance of the law, excuses no one, how much more kayo na tagagawa ng batas. At dahil dyan, alam mo dapat Mr. Tulpo, Mr. T, sabi ni Atty. Acosta, no? dapat alam mo yung batas. Na yung batas, hindi mo dapat, ha? hindi mo dapat ikukonclude ka agad-agad. Ha? Kamukha noon, naduwag ang isang bayaning sundalo. Dahil wala ka pa namang proof yun lang naman ang uh, nagreklamo sa'yo, yung babae na umatras pakasalan eh. Di ba? Hindi naman po lahat. At saka personal yun eh. Iba po kasi yung bagay ng personal at saka yung trabaho. Patunayan mga kababayan, di ba? Ang atin po mga kasundalohan, ah nanumpa po yan, nauunahin po yung bayan kaysa sa kanyang pamilya. Tama? Tama ba ako diyan? Sino rito yung mga sundalo? Marami po dito tayo mga viewers, mga men in uniform. Oo, marami tayo rito. Mga kamag-anak ko, may mga kamag-anak ako sundalo. Andiyan, nanonood sila. Hmm? Yan, mga kababayan, ano ho? Alam nila na talagang uunahin pa yung trabaho, uunahin yung kapakanan ng bayan kisa sa kapakanan ng sariling pamilya. At alam nila yon Supposed to be Mr. Tulpo, hindi mo dapat yan sinasabi. Dahil sa bayan natin, yon ang batas. Iyon ang naturalisa natin. Sa pagmamahal sa bayan, iniiwan po ng ating mga kasundaluhan ang kanilang pamilya. Tama ba mga kababayan? Tama ba? Ayan. Okay. Lipat na tayo. Tapos na tayo dyan kay Tolpo. Dito na tayo sa... Asa na ba yun? Si... Uh... ito, mga kababayan, matindi, no? Matindi, no? Ito muna. Unahin muna natin ito. Nung nakaraan, di ba? May pronouncement si... Uh... Itong si Marcos ng ganito. Panoorin lang natin to bago natin reaksyonan. Nangangamba sa Ukrainian President Vladimir Zelensky na... ah, hindi yan, hindi yan. Wait lang, Muna yan. Una. Ito muna. Una, unahin natin to. Ito, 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 Binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi dapat magpapi ang mga Pilipino sa mga banta sa sovereign rights ng bansa. Ito ang pahayag ni PBBM sa isinigawang komemerasyon sa ikawalumput dalawang araw ng kagitingan sa Pilar Bataan. Ayun sa Pangulo, hindi katanggap-tanggap na nasaktan na ang ilan sa mga kababayan dahil sa mga nararanasang banta na bagamat hindi niya ito tuwirang sinabi, tila pinatutungkulan nito ang tumitinding agresyon ng China sa West Philippine Sea. 82 years on, our nation remains confronted with novel challenges in varying forms and degrees. But with the... Tapang ah, ah? Ang tapang mo, uh, Mr. President, ang tapang mo. Tingnan nga natin. Tuloy. Same existential impact. Some portend clear and present threats to our sovereign rights and in fact have already caused physical harm to our people. Hindi makatuwiran o makatarungan, lalo na sa panahong ito ng payapang pakikipag-ugnayan ng mga bansa. Now ay magsilbing inspirasyon ng mga kaganapan noong 1942 at ang tagumpay natin noong 1945 sa ating lahat. Ngayon din sa ating kabataan at sa mga ating susunod na salinlahi, tulad ng pinamalas ng ating mga dakilang ninuno, hindi tayo dapat magpasupil at magpaapi, lalo na sa loob ng ating sariling bakuran. Palakpakan natin mga kababayan, tapang ng ating presidente, hindi tayo dapat magpaapi at uh, hindi tayo dapat magpasupil. Tama, mga kababayan. Tama naman yan. Tama naman yan. Napakatapang. Lalo pa sana akong bibili, Mr. President, ha? kung iuuna mo dyan sa harapan ha? yung libu-libong trolls na hinair mo. Oh? Di ba? Mga kababayan, o, oh, ito. Yan. Ito, ito dapat ang unahin mo. You're ready to drink Nestle? Ito dapat ang unahin mo, uh, ipaharap mo dyan kaagad, no? Ito dapat ang mga trolls, ang ilagay mo sa frontliner, ha? Matutuwa ako sa'yo at bibili ako lalo? You know, yung sinasabi. Yan. Yeah. Philstar, binakapanat-banatan tayo ng Rappler. Eh, sabi ko, the only option that we have is social media. Kaya, June kami nag-concentrate. Kaya, nag-hire ako ng libo-libo na troll army. <laughs> Ipapakilala ko si... Ayan na, Ito daw mga kababayan. Ang paliwanag pala nila rito, joke daw to. Ang bubo... Talagang... Ano talaga no mga kababayan? Tapos gusto pa nila paniwalain tayo sa kanilang kabubuhan. Ang tindi nitong mga to no? Ang tindi talaga nitong mga hayot na mga troll. Oy! Mr. President, ang tapang mo naman, di ba? Total, matapang ka naman at mayroon kang hinair na libu libong mga troll, iuna mo yan ha, iharap mo yan doon sa digmaan kung sa sakali magkakaroon. Bakit? Ito kasi, panoorin natin yung naghiram din ng tapang sa United Nations at saka sa Amerika. Ano na ngayon ang resulta ng kanilang bansa? Manood ka, Mr. President, mga troll. Manood kayo lahat dito. Nangangamba sa Ukrainian President Vladimir Zelensky. Bakit ka nangangamba, di ba? Kakampi mo yung Amerika, Zelensky, si di ba? Kakampi mo yung Amerika. Oh, si Uncle Sam, oh di ba? yan din yung uh, ano ni Marcos, di ba? Oh bakit ka nangangamba? Kakampi mo yung ibang mga bansa, daming mga bansa, di ba? Naga uh, kumakampi sa inyo. Oh ito, Panoorin nyo. Bakit ka nangangamba? E eh, tapang tapang ni Marcos, di ba? Ano kaya kung kung wala ngayon yung mga id ka ka na yan? Masasabi kaya ni Marcos din yon? Comment nyo nga mga kababayan, pati mga troll, sige nga, comment nga kayo. Kung sakasakaling wala yung Amerika, ha? wala yung mga id ka id ka site na yan. Masasabi kaya ni Marcos yun na hindi tayo pasusupil? Sige nga, tingnan nga natin na matatalo sila sa gera kontra Russia kung hindi aaprubahan ng U.S. Congress ang military aid para sa kanila. Sa pakikipagpulong niya sa isang fundraising group, sinabi nito na mahalagang nga mapagtuunan nito ng pansin sa lalong madaling panahon. Nagbabala rin nito na kung mabibigo sila sa laban na ito, marami pang bansa ang aatakihin ng Russia. Nagpasa ang US Senate noong Pebrero ng 95.3 billion foreign aid kasama ang para sa Ukraine at Israel. Ngunit sa ngayon ay hindi pa rin nagtatakda ng botohan si House Speaker Mike Johnson para maipasa ang package para sa Ukraine. Ay, mga kababayan, ito ha. Balikan lang natin ng konte ha. Nagpasa pala itong uh, ano ba 'yon? Yung uh, United Nation ba o yung US Congress? nagpasa ng budget para sa Ukraine at saka sa Israel. Ngunit, pinasa lang yon Hindi pa po naibigay pala, bitin. Tayka, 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 tayka. Tanong ha, malalakas na ang loob na natin na parang ang dating eh, palaban tayo dyan sa China na yan or parang uh, malakas ang loob natin dahil mayroon tayong mga ano eh, akalyado. Pero tingnan nyo ito ha, ito, mayroon na talagang pattern kung ano mangyayari sa atin ha. Balikan natin ng konti. Binito na mahalaga nga mapagtuunan dito ng pansin sa lalong madaling na panahon. nagbabalari nito na kung mabibigo sila sa laban na ito, marami pang bansa ang aatakihin ng Russia. Nagpasa ang US Senate noong Pebrero ng $95.3 billion. Ano daw? Ang US Senate nagpasa daw po oh, ng ilang billion? Billion dollars, no? para dito sa Ukraine ah, at sa Israel. Magkano? Ulitin lang natin ang bahagya. noong Pebrero ng $95.3 billion. $95.3 billion. Nagpasa sila noon. Ha? Nagpasa. Ngayon, nasaan na ito? Binigay na ba? Ah, nga nga. Nga nga. First Lady, ito oh, ito sila oh. Ano sabi ni First lady? Yeah. Yeah. Yan ang sabi ni First Lady. Wala tayong magagawa. Ayun, no? Oo. Oh. <laughs> Ayun na ako. Tuloy! Foreign aid kasama ang para sa Ukraine at Israel. Ngunit sa ngayon ay hindi pa rin nagtatakda ng botohan si House Speaker Mike Johnson para maipasa ang package para sa Ukraine. ah uh, nagpasa na sila noon ng budget na napakalaking budget, ha, billion dollars, para dito sa Ukraine at Israel, ang Senate nagpasa. Pero yung package ngayon, hindi pa rin na, <laughs> hindi pa rin na ibibigay ng Congress. Patay tayo dyan. Ano kaya ang status ng Pilipinas naman? Tingnan ko nga kung may mga, may mga troll dito na nag-comment. Baka alam ng mga troll. Asja Sharota ah. Baka alam ng mga troll Asan na ba Ano kaya ang status ng Pilipinas kasi itong uh, Ukraine ngayon umiiyak na delikado na natatakot na sila nangangamba na silang posibleng matalo sa gyera kontra Russia At pag natalo sila ha ah, ito pa ang sabi ni Zelensky posibleng marami pang aatakihin ng Russia At ito ang karugtong na tanong dyan. Sino-sino kaya ang maaring atakihin ng Russia? Sagot nga kayo? Mga trolls at mga kababayan natin? Ito pa ha. Mayroon pa rito ha. Russia pa lang yan. Ito yung Israel oh. Kasama rin yung Israel pala sa binadjitan dyan no. Pero yung budget na yon, yung package na yon, hindi pa naipapadala sa kanila. Patay na yung mga troll? Ha? Delight? Wala na mga troll, no? So, yung mga viewers ko ngayon, ano na? Wala nang troll dito? 2,600 pa eh. 1,500 pa lang ang likes eh. 1,000 pa rin ang mahigit ang trolls. <laughs> Ay, yung iba dyan, nakabiji lang. Hindi na siya naman makapagpindot. Yung iba sa smart television nanonood. di ba? ay nagutom ang mga troll, sabi ni Delight. Kumain. Kaya hindi sila pwede magpindot. Di ba? Hmm? Di ba? Wala na ba trolls? Wala na trolls, hindi na masaya. <laughs> Kanyang din mangyayari, sabi ni Garcia Leo. Pinaganda na ni Bangag para dalhin sa gyera. Ay, pinaganda yung mga troll. Ah, okay. Wala na troll kasi wala na sahod. Hindi, billion eh. Billion yung ano? Unprogram? Di ko alam pa saan dadali ng program eh, di ba? Billion-billion yung unprogram pan. umiyak lang yung mga troll. Listening while working, sabi ni uh, Joy Lynn. di Hindi ka naman troll eh. Si na nauhugit sabi ni Carmison. Libis. Wala nang trolls organic na nandito sa TV ako nanonood tapos sa CP nagtype ng comment. <laughs> mayroon 700 million pesos budget sa trolls sabi ni Fe Dilia. Mayroon sabi naman ni Angel Time. Ah mayroon pa daw. Nag CR pa ata mga. <laughs> nag CR din pala mga trolls. <laughs> Carmison sa ha. nag -like. Angel Time Traveler Emily sabi niya. Jesus Valdepeña. Hi, Sir B. Margo, good evening. Sabi ni Lucina. Si Linske, sisihin mo ang sarili mo. Katulad ka ni Bangag, naniwala kayo kay Uncle Sam, sabi ni Susie Diala. Pabayaan mo mga trolls, sabi ni Sugano. So, okay, sige, pabayaan ko na yan. Pabayaan na natin mga trolls. Uh, hindi, na tayo, hindi na tayo pupunta sa trolls. Ito na lang, ha? Tingnan nyo to, mga kababayan. Okay, ha? Okay, Ta -ta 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 -ta. Uh, okay. wait lang guys. Uh, wait lang. Mayroon pa akong uh, isa na ipapakita sa inyo. Pero bago ko ipakita itong isa na magandang makita ninyo, ito muna, tingnan nyo muna ito. Panoorin nyo muna ito, ha? Hmm. Wait lang, ha? Para ano talaga? Mayroon kayo talaga ang mga basihan para mas lalong malugaw ang utak nitong mga insaymada vlogger. Sobrang ano eh, sobrang bobo at ang kabubuhan at mga katangahan nila ipinapasa eh, pa ba naman sa atin. Ay nako, talaga itong mga insaymada. Kakaw kaperanggot na nga lang yung mga jotak ninyo eh. Niluloko nyo pa sarili ninyo ha. Ito. Wait, ito na mga kababayan ha. Panoorin nyo muna si tutoy bago tayo dumiritso doon. Toy, pasok Toy. ang bugas na na? abot na Ayan Toy, hangdan na muna ha. Wa nay panud a muna, nami. Asa na ang bugas nga an, an, tagbainte. Wala na Toy. Bakit wala na, toy? Andito na, toy, oh. Tingnan mo, toy. Toy, tingnan mo, toy. Nandito na siya, toy, oh. ka lang, toy, ah. Ito na, ang tagbainty, toy. Ayan! Toy! Nakikita mo na to toy. <laughs> chatbag up, shout out. Ayan, toy, oh. Post mismo ito ng kanilang first lady. Na hindi ko first lady. <laughs> Hello po, Ma'am Liz Vergara. Shout out sa'yo. Ayan. Ayan, no? Oh. Sabi dito, Liza Marcos. Ayan, ha? Ah. Baka sabihin nyo na naman. EI. Mga EI ng ina nyo. <laughs> EI ba yan? Uh, may check ko. Oh. May check. Mm. An evening with James Taylor. Mall of Asia Arena, Pasay City. Ano daw? Ayan ang picture. Ngiti-ngiti. Uh, Enjoy-enjoy. Party-party. Hmm? Concert-concert. Samtang. Si tutoy diri. Gaingon si tutoy Dire toy. Asa naman ang bugas, toy. Kanta, toy, Kanta. Ka, Sabugas, ato nang ipuli ang kamote. Magantos na lang tan Naon sa mga toy. Oy. Toy, ni ada toy. O, ang tagbayin tayo toy. Kana toy. Kana toy. Uh, idugang na sa mga kanta toy ha. Kainaan na desire ang kwarta. Ang tagbayin tayo nga bugas toy. Kaya pang concert-concert ng nana toy. Nakapal ang pagmumukha ninyo ha. Ayan o. No? Tuloy toy. Baka sakali, toy yung ipambili nila ng ticket sa concert toy ha ibigay sa toy pambili mo ng bugas toy ha pasok eh, <laughs> intawo si Totoy nagapdos ang lagos <laughs> Ha? Parisa na lang in taon tuyog ginamos. Ang bugas, kamote, kay wala na may bugas na tag 20. Saan manana toy kay na siguro dito ang imong bugas, oh. Oh, kay concert concert toy. Party-party toy. Ha? Ayan toy ha? Oh. Nagiiyakan ngayon ng mga trolls. Mga kababayan, nakikita ko sa comment section. <laughs> Ayan, nagiiyakan ng mga troll. Hmm. Ito daw yung ano nila. Ito daw yung uh, pananggut nila sa Tagbainte. Pang concert-concert lang. Ha? Nagiiyakan yung mga Pilipino, pati bata, wala nang pambili ng bigas. Sinahanap lang yung Tagbainte. Ang isasagot nila, ito, concert. Tapos, ito namang mga sambahudas na mga trolls, sambahudas ang tawag diyan. <laughs> samba pa rin sila sa mga ano, sambahudas pa rin sila. Hmm? Unlike na sabi ni Ram. Pangga si shout out. Ganagapon din sa iyo Lina Abuga. Hmm. Ayan no. Ano na? Okay? Oh, enjoy na kayo ha. Oh, enjoy kayo. Makiparty -party. maki party makikonsert-konsert na lang kayo mga troll. Eh malalaki naman ng bayad sa inyo eh. Libo-libo ba naman kayo eh. Oo. Natatawa natatawa ako sa kanta kahit di ko naintindihan. <laughs> yung kanta na to, Mama Liz Bergara, about 'yan sa ano, yung kanta ng bata yung parang hinahanap niya yung 20 pesos sa per kilo ng bigas dahil dahil wala, nagkatsaga na lang daw sila, no? Sa Ginamos, yung Ginamos Bagoong. Nag-UTI na daw sila sa Ginamos, no? Nag-UTI na daw sila sa Bagoong. Ang bulsa daw nila, at uh, perti ng gabuslot, no? Butas na daw ang kanilang bulsa. Emilis din sa iyo, Boss Bell. Ito ha, mga kababayan. Kahapon, doon daw sa video, fake news daw yon dahil daw, may original sila. Ang mga tanga, nagpapaniwala silang fake news daw yon. Paano naging fake news yon? Ha? I-reserve ko na lang sa debate, mga kababayan. Pero, papakita ko sa inyo na hindi yon fake news. Ha? Hindi yon fake news oo i-reserve ko na lang sa debate. Gustong isunod ng Russia ay ang pulan kaya naghahanda din ang pulan ngayon. Sabi ni Nad in Kale. Oo, masakit ang ngala-ngala sa kakakain ng patis. Oo. Wala nang makain, kaya patis na lang kinakain. UTI na daw sabi sa kain ng tuyo, bagoong. Oo. di diba? Hmm. Ano pa? Romeo Cagnetti, shoutout. Stacy si shoutout. Okay. Quick, Liz, nag ang puwet ni Totoy kauutot sa kinakain niya na kamote. Ayan, translate ni Vic Abila yung kanta ng bata. Ram, natatawa ako sa kanta kahit hindi ko naintindihan, sabi ni Liz Bergara. Ayan, tinatranslate lang nga mga kababayan. Nagtatanong, ayan. ayan, sinabi ko na, Vic. Mm. OMG, pula naman ang susunod, sabi ni Yoro Cinco. Uh, sige, delete nyo ang comment kung tulpo demonyong vloggers, sobrang yabang ang animal na tulpo demonyo na yan. Yawa na tulpo demonyo, sabi ni Sumar. Oh. Bakit dinidelete ang comment mo, Sumar? Ayan. Uh... Good evening ni sa'yo, Philippine Country Ball. Magandang gabi sa uh, Elvira Dado. Eden, file yun. Nasa concert sila bangag. Ayan. Ito lang ang mensahe ng kanta ng uh, batang ito mga kaubayan. Ito ang mensahe niyan. Marami na po ang nagugutom at uh, may pangako silang 20 pesos na per kilo na bigas. Ito sila pa-concert-concert concert lang. Adding insult to the injury. Samantalang yung kanyang nasasakupan, wala nang malamon, dami ng gutom, except doon sa mga trolls na mga bayaran at mga insaymada bloggers. Ha? Gutom na-gutom na, ito sila pa-concert-concert. Concert. Si PRRD noon, sobrang tipid. Tipid na tipid. Pero sila, wala silang katipid-tipid. Ay nako. Kalibasa kasi, mga sanay. Sabi mismo ng kanyang tatay, di ba? Walang alam na trabaho ito si Makoy, kundi pa-concert-concert concert lang. Di ba? Iniscreenshot ko dati yung ano nito eh, yung may diary ako nakita eh. Nakita ko yung diary ni Marcos Senior eh. Na nakasulat doon. Sulat ka yun eh, diary. Na itong sinasabi, ito daw si Bongbong ay tamad. Walang ibang gawin kundi party-party. Ang dami talagang troll si eh, Rilina Tayitano kasi nga, libu-libu eh. kay Marcos eh. Kami mga pobre ang uh, napiktuhan sa kalisod karon Mga pobre, may samot ka pobre. Yan sabi ni Longski, bravo. Hello Sir BMR, masantos siya kabuasan. Uh, Ditan od si kayo. God bless po sabi ni Ila Karinyo. Hoy mga tagapangasinan, ha. masantos siya ngarom. or masanto siya labi od si kayo namin ditan. inaryo man, inar, kayo man tan, ngayon, natan uh, Nathan, no? masantos siya labi. Dapat mga trolls, ibala sa kanyon, sabi ni Estrella Duterte. Hoy, thank you, thank you. May nagpakulay. Si Yoro Cinco. Ayan, maraming salamat. Yoro Cinco. Ayan. Gawin na nating moderator si Yoro Cinco. Pag moderator na kayo guys, ay uh, hindi na pwedeng i-delete ang inyong comment, no? Ang pwede na lang niyan mag-delete, ako na lang na ano na may-ari ng channel. Ayan. Wala nang troll ngayon kasi 1,812 likes, 1,816 viewers. Wala nang troll. Puro na ito uh, DDA supporters ngayon. Maraming salamat uh, sa Diyos, Euro 5, sa pag-support. Uh, Pasensya nyo na po ito. Ay, malaking bagay po yan. Malaking bagay po yan, Euro 5. Yan. Yung mga moderator po, uh, hindi na po sila madi -delete. Ako na lang po ang makakapag-delete at makakapag-tanggal, makakapagsipa sa kanila. Pero, Basta moderator na po kayo, hindi na po kayo basta-basta masisipa. Ang pakiusap po lang po sa mga moderator, huwag po kayo basta magsisipa or huwag kayo basta magde-delete ng mga channel, ng may channel, ano ho? Ah, ng uh, mga comment ng iba. Tingnan nyo muna, baka supporter din ni uh, PRRD or DDS supporter, ha? Para hindi po sila ma-open or hindi po sila masaktan. Imperial uh, Dali, shoutout sa iyo, ha? Nagkamatay na mga to. <laughs> Abanti, mga maisog, sabi ni Islao sa uh, Sabalitaw. Ayan. Kahit wala ako jacket, okay lang. Ayan si Euro 5, kahit wala siyang jacket. May resolution, shout sa iyo, Kabalen. Ayan. Ayan, mga kababayan. Ha. Mga kababayan, meron lang ako sa inyong ano ha. Mayroon lang ako sa inyong, bago tayo magtapos, mayroon ako sa inyong iiwan na assignment. Uh, sa ating mga kristyano, mayroon ako sa inyong iiwan assignment. na assignment. Sa kristyano lang ha, Si Ma'am Lichen, hindi ko na nakikita ilang araw na yata. Si Ma'am Lichen, nakikita niyo ba? Baka nanganak na, no? Merlinda Balawag, shoutout sa'yo. Salamat po. Tama ka, BMR. Ayan. Good PM, Rinaldo, Rinaldo Tan Sustinto. Magandang gabi po, Sir BMR, from Saudi Arabia. Alberto Culina. Meron lang ako sa inyong iyan, mga kabayan ito ah. Lang, Ang pasimula, ni Mga kababayan, mayroon lang akong napapakita. Ayan, nakita nyo na, no? Nang pasimula ay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Yan po sa Genesis 1-1. Uh, Bago tayo magtapos, ha, iiwan ko lang to sa inyo, mga kababayan. Para mayroon po tayong baunin, no? Suli din supporter kahit na 72 years old na ako. Sabi ni Sumar. Wow, ha? 72 years old na si Sumar. Tagal na ako subscribers mo, BMR, sabi ni Clara Pastor. Maraming salamat sa mga matatagal na subscribers na hindi nang iiwan. Ha? Sa so, mga kababayan, na. mayroon lang po ako sa inyong iiwan bago tayo magtapos. Lalabs Bam, out, ha? Efren Impante, Ilitio, e Purok Norma Mix, uh, Vic Nakikita niyo po ito sa Hinesis Uno Uno. Wala ba kayong tanong dito, mga kababayan? Ito, ha? ang tanong dito, nasaan ang Diyos bago niya likhain ang langit at ang lupa. Tandaan niyo po ha, nang pasimula ay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Hello rin sa iyo, Myrna Ganya. Mga Lods, kita-kits tayo sa hakbang ng maisog. Sige, Islao, makita tayo doon. Salamat, ha. Namiss ko si Andrew A. watching from uh, Ontario, Canada. Alberto Sim. Alberto Sim, no? Uh, i reply mo na lang. Oh, 65 na rin pala si Euro 5. Ayan, no? Wala kayo napansin dito mga kaubayan. Ito pong hinis is uno-uno. charot sa iyo, Glo Gloria. Ako na-experience ko na delete ang comment ko sa banatero sa sa isiminay. Uh, kahit hindi naman masama sinabi ko na tumatawa lang ako ah sabi Delight. Okay. Ito ah. Nakita niyo yan, mga kaubayan. Genesis, uh, ah, uno-uno lang yan. Alam niyo, ang tanong dito. Gusto ko lang ipakita to sa inyo ah. Sa mga kristyano lang naman. Kasi may mga Muslim po tayo rito viewers. Nasaan ang Diyos? Itong tanong ko dito mga kababayan. Nasaan ang Diyos bago niya likhain ang langit at ang lupa? Magdadagdag lang po tayo ng ano ng Kunting kaalaman lang para i-opener lang natin. Baka kasi hindi natin napapansin, di ba? Mga katanungan lang 'yan, no. Ah, uh, pag bumalik po kayo rito bukas, pag bumalik po kayo sa sunod nating live. Kung alam niyo po yung sagot, i-comment niyo po diyan, ha? Ito yung parang ano natin. Lagi nating ending, magbibigay tayo ng uh, talata sa Biblia. Baka mayron para lang magising. Kung mayroon natin, lang tayong i-opener lang, ah. Ay opinir lang natin ito. Stila tito, shoutout po. Leonardo Canoy, yan. Shout out sa inyo. Don Polobe, uh, ang Dios ay nasa kanyang sariling Earth, sabi ni Don Polobe. Yan, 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 sariling Earth. Yan. Bigyan mo ng talata, Don Polobe Channel. Bagay kasi nabanggit ko na rin to dito noon eh. Nasa ikatastaasan ng langit noon. Sabi ni Fernando Rando Rilen. Eh kasi nga, pag ng sagot mo, uh, Fernando Ran Rando di, eh sabi niya rito, nilikha niya ang, ang langit at ang lupa eh. So, pag sinabi mong sa katastaasan ng langit, kasama pa rin niya yun, na nilikha. So, bago niya nang likhain yung langit at ang lupa, nasaan siya? Sumagot dito si Dumpulobe, ang Diyos ay nasa kanyang sariling earth. Tama, pwede yan. Pero, ibigay mo yung talata. Ibigay mo yung talata. Seven ang langit, sabi ni Fernando. Yan. Oo nga, lahat nga yan, kasama yung langit na yan asan na ang bigas ng tagbayinti, sabi ni Dating Carly. Hello po, good day. All here, sabi ni Joy Logs. Uh, oy, may nagpakulay. Teka, salamat. Ha? Marites Sunsona. Maraming maraming salamat sa Diyos. Marites Sunsuna sa pag uh, super chat. Pampakape, pampa ano, no? Ayan, i-moderator uh, natin na Marites Sunsuna. Moderator ka na po ma'am, pwede ka na po, makakapag-delete ka po dyan sa mga comment ng mga troll. Yan. Troll lang po ang i-delete nyo ha. Maraming salamat uh, sa Diyos. God bless po sa inyo, Marites Sunsuna. Maraming salamat po sa inyong pag-share ng blessing. Sa Juan chapter 1 verse 1, sabi ni Ilma Castanyos, yun ang sagot niya. Uh, nakalimutan ko na po ang talata, sabi ni Dom Pulobe. Uh, sagot, nakabalot sa kanyang sariling kapangyarihan. Sabi ni Marites Cabanog. Ayan, balik kayo bukas sa itong mga sagot ninyo. Titingnan natin kung sinong tumama. Uh, sumpal mula mulatan uh, ta undaloka. Uh, sige, sige, sige. Uh, dito na lang kami sa manunood. Wala kaming pamasahay manood na lang sa live. Uh, sige, sige. Uh, Rinaldo Sustento. Sige, sige. Nasa langit ang Diyos. Ang langit na sinasabi niya ay ang kalawakan. Rulan Lim. Uh, na-delete din ako sa live ni Banat Bay. Wala din akong sinabing masama na comment ko lang. Ay tumakbo na silang Banateras Parteles Ayan. Tulo ang luha namin dito sa Germany sa pag-insult tumutol po sabi ni Judita de Kenya. Yan, yan. Mayroon na tayong mga sagot ha. Yung iba sa verse 1 down sa Juan chapter 1 verse 1. Yan, Ilma. Yan ha. Bukas balikan ninyo ha. Sasagutin natin to. Talata din ng Biblia ang sasagot ha. Rampagadaan with love sabi ni Boss Bell. Good evening BMR sa lahat. Sabi ni Logroño. Amelia Biloso, shout ha. Tumo, Mariano. Tama yung sinasabi dati ni FM Senior na bag, bago na maaprobahan ang Kongreso. Ayan. Sabi ni Christos Tumo, boss, kailan ilabas ang polboron video? Hindi ko alam, Jerry Palundo. Uh, kasi si Marley ka po ang may, bid, may sinabing video ilalabas niya. Eh. Hindi ko alam kung kanya yung ilalabas. Ha? Ang dalawang uh, taon ko rin sa'yo, brother, may asawa ba si Papa? Ang tanong ko rin sa'yo, brother, may asawa ba si Papa Jesus? Ayan, sige, sige, sige. Bukas. Bukas natin pag-usapan uh, yan, ha? Fernando Rando. Sige, pag-usapan. Ayan mga ano. Sa na topic natin yan, ha? Maganda yan. Para mayroon din tayong pag-usapan bukod sa toxic na politics. Jan 3.16, pag-ibig niya sa salibutan sabi ni Rosalie bandoho Good evening, sabi ni Josepina Castro. Josefine Goso, nandyan din, nakita ko kanina, no? Sa sinugdan mo mao ang pulong ang pulong kauban sa Dios o Dios ang pulong sa Juan uno-uno. Ilma Castanyos sige bukas bukas ha Ilma Castanyos bukas balik kayo ha Hello po musta mga kadiday sabi ni Sara Halop Galeno or ang salita correct uno-uno, sabi ni uh, Rosile Bandoho yan Pearl 629 ayan Roger Moral Senior ang espiritu ng Dios ay nasa Sige, sige, sige. Tuloy mo. Ha? Ibabaw ng tubig dahil wala noon ang lupa. Okay, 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 Sige, sige, sige. Maganda yan. Maganda yung mga ano, ha? Maganda yung mga... May mga sagot-sagot tayo dyan, mga kababayan, ha? Sige. Ingat ka po palagi, Sir Bimar, sabi ni Maria Fika Tubig. Salamat po, si service. Bimar. Ayan. Okay po, mga kababayan. Ayan na po, ha? Dito na muna natin tatapusin. Ang Diyos ay naglikha ng tao at mga nilala, uh, nilalang at palagi sa ating tabi, sabi ni Gloria. Yan. Niligtas po ng ninuno namin si Apo Makoy, sabi ni Caridad Siriban. Ayan. Si BP no comment, sabi ni Angel Virus Ram. Ayan. Ayan. Ina natin. Uh, happy Eid Mubarak po sa lahat, sabi ni Ila Carino. Nasa puso ng bawat isa, sabi ni Nil Hime. Ayan. Maganda yan ha. Talata din po natin, kasi talata po ang tinanong natin, ano ho? Doon sa Genesis 1-1, dapat talata din po ng Biblia ang sasagot, ha? Okay. Chino Mirabueno. Maraming maraming salamat uh, sa Diyos, ha? Nagpamember si Chino Mirabueno. Jakitan din. ayon, may jacket na siya. Chino Mirabueno. May, on, may jacket na. Ayan. Sana po ipaghiwalay ang political content sa religious kasi masalimuot yan. Sabi ni Silso Banawan. ah uh, tapos na po kasi tayo sa content ng politiko, no? Silso Banawan. Sa dulo na po ito. Kung ayaw mo po, adi okay lang po. Ano ko lang naman to kumbaga, ah, last na part na po ito eh. Hindi na po yan politics na pinag uusapan natin. Okay? Isaiah 40.28 ah, God is spirit, sabi ni Jamie Talonia. Salamat, Sir Bimar, sabi ni T.C. Rubies. Yusi Rica, late na ako. Opo, opo, po. Bukas na lang, ah. Ang Diyos ay everywhere po, sabi ni Sumar. John 1.1 sa Montedilla. Yaho, yan. Lani Mel, shout out from Germany. Uh, okay po, babay, sabi ni Efren. God is in our heart, sabi ni Gloria Kuyama. Yan, bukas ha. Lahat po na mga sumagot, balik kayo bukas dahil may maganda po tayo dyan sagot. Biblia din po ang makakasagot. Ano, ho? Tanong natin sa Biblia, Biblia rin sa sagot. Okay po ba yon? At hindi na po ito political ano, ha? issue. Ha? sa nag-comment kanina na sana po ihiwalay, nakaiwalay po kasi po, hindi na po tayo nag-uusap dito about sa politics, about na po ito sa Bible. Okay? Kung ayaw nyo po ito, okay lang po sa inyo. Natin Kali Channel, maraming maraming salamat sa justice ha? At brother, brother and sister, Natin Kali, thank you very much to uh, your help, ha? Master Helwa, shout out. Rachel Catorno, John 1-1. Marami talaga sa masagot sa John 1-1, ha? Bukas, bukas, mamaya, bukas mga kababayan. Ganda yan, ha? Kailangan natin to, no? Ayon sa Biblia, mga kababayan, nabubuhay po ang tao, hindi po sa tinapay lamang. Nabubuhay din po tayo sa salita ng Diyos. Kaya kailangan po natin to, mga kababayan. Akala ninyo? Papatunayan ko yan, ha? Na ang tao ay nabubuhay sa salita rin ng Diyos, hindi na sa tinapay. Rachel Catorno. Thank you, thank you. Nagpakulay din. Ayan, gawin na rin natin moderator si Rachel Catorno. Maraming maraming salamat sa Diyos, Rachel Catorno, sa pag-super uh, chat. No? God bless sa inyo, sa inyong pamilya. si Rica. Binigalos mayroon sariling earth ang Panginoon. Diyos ayon sa talata 8. Iyon! Ayan, nasagot na po ni Ma'am Binigalos, mga kababayan. Yan po yung sagot. Hindi ko na po papatagalin pa. Pwede po natin bukas si i-topic yan. No? Uh, pero nasagot na po ni Mang Bini Galos. Ayan po yan. O 822 ng kawikaan patuloy po yon. Mayroon sariling. Although nasagot na po yon ni uh, Don Pulobe Channel kanina, nasabi niya na, gawi ka uh, uh, yun po yung talata, binigay po ni Bini Galos. Palakpakan po natin si uh, Don Pulobe at saka si Bini Galos palakpakan po natin silang dalawa, no? Dahil yun po yung tamang sagot. Nasa kawikaan po. Hanapin niyo po. Buksan niyo po sa kawikaan. Bukas na lang po natin. Babasahin bago po tayo mag-out bukas, ha? Pananalig sa Panginoon, sabi ni Lodi Santos. Shout out sa iyo. In Genesis 2, sabi ni Delight. Sinding Lab, sabi ni Yoro Cinco. Salamat, ha? Iba ang langit kesa sa heaven, sabi ni Fernando Rando. Ayan na, Fernando Rando. Tama po yung sagot ni Binigalos. Di na po natin kasi ipapakita ngayon bukas na dahil patapos na tayo eh. Yan, bukas na natin ipapakita yung talata. Ha? Si Binigalos po at saka si Don Pulobe ang nakasagot po ng tanong na nang pasimula nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa at ang tanong nasaan ang Diyos nang bago niya likhain ang langit at ang lupa. Ang sagot, sa 8.22 ng Kawikaan patuloy. At yun ngayon yun, nasa sariling lupa. Nasa sariling lupa, tinatahan ng lupa ng Diyos. Mayroon pong sariling lupa ang Diyos. Ayon kay Don Pulube na nasa Bibliya po yun, na nandoon po nakasulat na sinagot po ni Binigalos ng Japan. Konichiwa, kunbawa sa Japan, dumarega to gozaimasu. Ma Binigalos diyan ha. Ayan. Kumapol si Mambini Galos. Nasagot niya. Thank you, Ading BMR. Uh, here Morgan, about your biblical apostolate. Sabi ni Lani Mel. Yan. Bukas, uh, Ati Lani Mila at sa mga nandito. Uh, Emilia biloso yan. Jesus Christ was the word in the beginning. Sabi ni Ju Gracias Machitar. Bukas, bukas natin ni ano yan. Nasa paraiso ang Diyos. Sabi ni Vivincia Duat. Sabi ni Fernando Rando. Ayan. Mayroon din yan pag-uusap dyan, Fernando Rando. Iba po, uh, ibang topic naman yan. Okay. Bukas ha, Tool po kahit pataas. Eh. Okay po mga kababayan, maraming maraming salamat sa Diyos sa lahat po ng na mga nakiparticipate ngayon, sa mga nag-like at nag-share. Una sa lahat, maraming salamat sa Diyos. Sa inyo po, ang mga nagpakulay, nagpamimber, or nung nag-super chat, nag-like at nag-share, nag-subscribe. Maraming maraming salamat sa Diyos. Mga kababayan, tanda nyo po, si BMR Channel at ang aking pamilya ay may malaking utang na loob sa inyo lahat. Bagamat, hindi po kayo nagsusuper chat o hindi po kayo nagpapakulay. Basta viewers po kayo, subscribers kayo ni BMR Channel, sa aking pamilya at ako, tinatanawan po namin kayo ng utang na loob. Dahil po sa inyo, kaya po ako naririto. At syempre, una sa lahat sa Diyos. Maraming salamat mga kababayan. Ingat po tayo. Sobrang ng Panginoon, magkita-kita tayo sa susunod bang pagkakataon. This is Bimar Channel. Kung galit ka sa droga, magbantag ka. Sa 2025, team Duterte po tayo. Isko Moreno, Senator Bantag, ay Senator Bat tama, pwede naman. <laughs> At Senator Bungo. Team Duterte ten, uh, 2025. Mabuhay po ang lahat. Ingat po. Bye-bye. Thank you, thank you po. As always, Pilipinas.